Dapit inyo hagid balay kuya. Ilang balay na ko anti? Ano kay perdagan Taga-ura siya ya. gabi Sa Uskadlaw mga kapila. Kaduha. Maaga akong gumising mga bossing para bumiyahe kami papuntang Bugo City, Cebu. Alas 5 kasi kami aalis para di kami maabutan ng traffic. Ang gagawin kasi namin doon, magbibigay ng mga kunting tulong together with Agus Barangay Council. Pagkarating ko lang dito ay naghanda na kami para babiyahe na. Pero bago kami umalis, syempre dinasal namin sa Panginoon natin na makarating kami ng safety sa pupuntahan namin today. Halata sa mukha ko mga bossing, medyo haggard na kasi kulang sa tulog. Pero G lang mga bossing, importante makapag-abot kami ng tulong dun sa mas apektado sa lindol dito sa Cebu. Mas grabe kasi yung pinsala dun sa Bugo City kumpara dito sa lugar namin. This time mga bossing, antok na ako dito. Pero di bali na, importante yung presensya namin na makapunta dun. Kahit wala pang kain, biskwit lang muna pang depensa ng gutom. Medyo malayo din kasi yung biyahe at umabot pa ng ilang oras. Habang palapit na kami sa Bugo City, nadaanan na namin yung mga nakita namin sa mga pictures sa social media, yung mga naglandslide. Pero makakadaan na yung mga sasakyan ngayon. Di tulad nung bago pala nangyari ang lindol. Medyo nahirapan sa pagdaan yung mga sasakyan dito. Maya-maya mga bossing, nakita na namin yung mga evacuees. Natutulog lang sila sa gilid ng kalsada gamit yung mga camping tent, sako o trapal. Una ko pala nakita mga bossing, na feel ko na talaga na what if ako yung nasa ganyang sitwasyon. Sobrang hirap mga bossing, lalo na pag umuulan. Kaya nakakadurog talaga ng puso yung mga sitwasyon nila dito. Huminto muna kami mga bossing kasi kakain muna kami ng agahan. Kasi na-feel na namin ang gutom lalo na't malayo yung binyahe namin. After kumain, nagpapatuloy na kami sa biyahe. Ito yung mga damage na nakita namin. Yung iba di ko na na-video. Nung pagkarating namin dito, naalala ko dati na dito kami nagstay nung bumisita kami dito sa Bugo City mga ilang taon nang nakalipas. Narinig Bugo. Nawa ko na to. Kasama namin dito yung Agus Barangay Council and Iski Council, headed by our very own punong barangay Cap Jimboy Igot and Iski Chairman Sark Tampos. Ilan kakatin? Nung naikwento nila sa amin yung mga senaryo nila dito nung yumanig ang 6.9 magnitude na lindol dito, grabe di ko kayang ma-imagine. Pati sa mukha nila mga bossing, halata talaga yung trauma. Nga mo ba nga kasi makrag mamatiwas ba? Dapit inyo hagid balay kuya. Pabalik-balik daw yung mga aftershock dito. Kagabi 2 aftershock at kaninang umaga nag-aftershock din. Ano nagcrack? Among kuya Aligi? Magsigir ba? Taga-ura siya ya. Gabi Sa Uskadlaw mga kapila. kaduha. Konsiya. Samo tayo dito sa ubos kay ano ka din. Katong work ni kuan. Dito ganda dito. Malakas din yung lindol dun sa Lapu-Lapu City pero mas iba talaga yung lakas dito sa Bugo City kasi dito ang epicenter ng lindol. After namin dito mga bossing, lumipat kami sa mga liblib na bundok na bihira na lang mapupuntahan ng mga nagdodonate dito kasi medyo malayo na. Nakita kasi namin sa social media na may mga lugar talaga na di maabutan ng relief goods. Nakakatabala ng puso mga bossing kasi kahit kami yung namimigay ng relief goods sa kanila pero bumawi din sila sa pagbigay sa amin ng maraming mangga. At ang sarap mga bossing, ganito talaga tayo mga Cebuano Kahit gaano man yung pagsubok na pagdadaanan, mapagbigay rin talaga kung meron. Salamat nga pala sa mga kuya and ate. Yung simbahan nga pala dito may part din na nasira.
May wing van din dito na nahulog sa gilid ng kalsada. Siguro nung lindol pa ito. Pinakalas namin pinuntahan mga bossing yung relatives ng katrabaho namin. Ang nangyari kasi, namatay sa landslide yung bata nung yumanig yung malakas na lindol dito. Bale, ito yung bundok na nag-landslide. So ayun mga bossing, pauwi na kami. Keep safe po mga bossing.